Hello guys, ito ang dumating na parcel ngayon. Grabe ang parcel ngayon ni Inday Doña Senyorita ni Cristalina. Ito, 1, 2, 3, 4, 5. So, i-unbox natin ito kay Cristalina din. Hindi ito akin. Hindi ako nag-aano masyado. Si Cristalina. So, yung nanay ni Butorno. Tingnan natin anong parcel na naman ito. Ako mag-unbox kasi mga what is this? Ano ini? Only one. Ay, mga lipstick. Iba-ibang 3 klaseng lipstick siya. Only one. Saan kaya? Ano niya kaya? Iba-ibang to. At magkano bayad Wala, paid na siya. Binayaran niya ito ata sa GCash. Jesus Mariusip. Magkano ba ni? Walang price. Magkano kaya to? Only 1 3 pieces. Wala siyang price. Hindi ko alam kung magkano to. Wala price hindi nakalagay. Ganun ba yung pag paid na, hindi na nalagay ko ano magkano. Tapos, ito yung isa pangalawang bubuksan natin. Ano ba ito? Ang hilig niya mag-order sa online. Ay, sus Mariusip. Ano ba ni? Magkasya kaya, Oh, mga tibak. pero maganda to kasi yung amo ko dati, ang mga ano naman isa ganito. So, half dozen. So cute. Mga cute siya. Cute ito, cute. Ilang piraso? 1, 2, 3, 4. Oh, 5 lang. 5 piraso lang. 5. Ito ang laman. Ang pangalawang unbox natin. Pinag-order ng bata na to Pangalawa ito. Ang binuksan ko. Ibalik natin kasi magagalit yun pagka magagalit siya. Ibalik natin. Ayan. 1, 2. Ito pangatlo. Ano naman kaya to? Wala mga price kung magkano ba total to. Wala. Hindi naka-indicate kung magkano talaga siya. Wala. Ano to? Oh. Pampaganda na naman siguro to. Ano kaya? Kung ano-anong binibili in order nito. Ubus-ubus lagi ang pira niya. Dahil yan sa mga kalukuhan na hindi, options. Pampaganda na naman. I told you. Making makeup spray. 2. Pang oil control. Long lasting makeup. Long lasting makeup daw. Before using sheet. Oh, ito pang ito yung pangatlo. Hindi yan nakasara. Open yan. Open. Open yan. Ano ka? No one goes out in the wind. Si Buto nung nagpasaway, akala niya nagsara ko kasi pinto kasi malakas yung hangin. Mabroken yan It's only wind. Wind only. Ito yung pang-4. Ano naman ito? Ano ni? Patented filling. Gemela. Ano ni? Cantilla filling serum. Ano ni? Pang it's light. Hindi ko mabasa na ito Isa lang na piraso. Diyos me, Ani, dami niya sa puro sa mga skin pampabuti, pampabeauty.
Itong isa na naman kaya ito. Daming in-order. 5 parcel to. 5 parcel. Diyos ko. Ubos na naman ang pera nito. Tapos pag wala na siyang pera, hindi ko masabi ang price kasi hindi naka-indicate yung price niya kung magkano ba ni. Ito, ano to? Malaki. Jesus pa nga pang paganda. Ano ba ni? Resort. Look, oh. Pang ganyan. Meron siya nito eh. Bakit nag-order pa siya nito? Ah, yung pang ganon. Ah. So, punch siya. Cute. Eh, ano ni? Pang kilay ata ito. Pang kilay. Pang lagay sa kilay. Ano ni? Ito, sabori. Ah, blush on. Blush on. Pang blush on. Ito. Eyeshadow. Meron na ito. Tulad sa akin, meron na siyang ganun. Jesus Mayo. Ano niya, ang dami. Mayroon pa. Binigay ko na yung kasi yung mga makeup ko. Wala, hindi ko naman nagagamit. Oh. Ay. Ah, pong ay. Yung dito, pang ano. Pong ayos. Ito. Hindi ko alam ano eh. Ah, pang ano, pang ganyan sa mata. Daming. Ang dami niya ng pang-ayos. Hindi naman siya lagi nag-aayos. Ito pa yung pang-eyeliner. Liquid matte lipstick, pang lipstick. Ay, cute. Ang daming lipstick niya. Oh my goodness. Ito na to. Frost. Charity Beauty. Frost. Baby. Ito yung isa. Meron pa siya nito eh. Ah, yung pang ano, pang foundation. Parang foundation niya. Yan. Pang shabby. Ang dami niya. Diyos mio. Wala na. Ang dami niyang laman actually. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, 10 ang laman. Diyos mio. Nabato ko ito. Ang dami niyang order. Pinag-aksaya niya talaga ito ng pera. Diyos mio. O, yan ang laman ng parcel niya. 5. 1, 2, 3, 4, 5. O, 5. Kristalina. Diyos mio. Ano mo ito yung lahat? Diyos ko. Ang dami pag ano. Hindi man. Okay guys. Ito mga kadunya ang kanyang pinag-shoppingan. Puro pampaganda. Ay. Diyos mio.